Hey everyone, I'm Joy and I'm back for another video, and today I'm going to share with you a haul that I got from Watsons. And sorry about my voice, it was from Diretsong night shift and from our Christmas party. So I have two bags here from Watsons, two large bags that I got from Watsons, and they are like the gift packs that they sell here na parang pang Christmas season siya. So, ayun. I'm going to share with you. 11 na lang siya ngayon kasi yung pang 12 na set niya or tsaka yung Victoria's Secret, ayun, nabigay ko na kanina sa Christmas party namin. So, yeah, let's start. So, what I get here is this one, raspberry pomegranate. Ayan. So, ganyan siya yung itsura niya. Ayan. Para siyang pink. So, may body lotion siya, tsaka shower gel, tapos meron ding nail file. Ang cute ng nail file niya. So, ayan. Sorry about the light. Medyo harsh kasi gabi na nga, nag-film ako ngayon. Kasi, wala na talagang time. So, ayan. Wild Daisy. So, ganyan siya with shower gel, body lotion, and face towel. So, ito yung isang pinamigay ko kanina sa exchange gift namin sa hospital. Yun. So, yan siya. Wild Daisy. And the next one here is this, another, ay magkakulay siya, pero iba yung scent naman niya. Milk and almond naman siya. Ayan, with body lotion and shower gel lang din. Yung shower gel niya, 100 ml, and yung body lotion niya is 60 ml. Ang cute pa kasi dito kasi itong mga to, may ribbons na siya. Tapos may tag din siya. So, pero wala siyang tag price na nakalagay. So, pang gift set talaga siya kahit ganito na naipamigay mo. Okay na okay lang. And the next here is this. Wow. Ito, nagustuhan ko talaga yung packaging ng mga to. The Lush Carnation na body lotion tsaka shower gel. Ayan. Ang cute niya, pink na ganyan. Tapos, itong box pa niyang ganyan. Ayan. Diba? May floral na nagaganap dyan. So, ang ganda. Carnation talaga. Lush Carnation. And, another one here is this. Parang magkakulay din, pero ang scent niya is Forever Lily shower gel, tsaka body lotion, at face towel. So, ayan. Ito pala kanina, yung Lush Carnation, yung nandito sa gitna niya, yung ano, yung pinang scrub, yung para siyang sponge na parang net. Hindi ko alam kung ano tawag na doon. Kalimutan ko na. Basta yun, yung net na nakrumple siyang ganyan. Ito naman, ang nasa gitna niya, Forever Lily na face towel. Itong mga ganitong set, wala siyang ano wala siyang ribbon. So, tsaka wala siyang tag. So, pwede kahit balutin na lang muna siguro. Ayan. Tapos, may floral effect din siya dyan. Ayan. Ayan. And, ayun, natapos na yung isang box. Ay, isang plastic natin. So, let's go to another plastic here. Ayan. The next one here is this milk and almond again na ganito. Shower gel tsaka body lotion, just like the previous na meron sa isang bag. And the next one is this mint na shower gel tsaka body lotion. Ayan, 60 ml. Ang bango niya. Parang siyang candy. Parang siyang candy na yung mga mint. Siyempre, mint flavor nga, di ba? So, ayan. Green na green. Parang naalala ko yung isang friend ko na mahilig sa green. Tapos may bow na din siya. Yung mga ganito na packaging, may bow na siya, pero yung mga pahabang ganun, wala. Ba't ba nakatingin ako sa viewfinder? Ayun. Ito may ribbon na. And the next one here is this Cosmeto Food body set. Ayan, Cosmeto Food na body cream siya, tsaka body wash na may mga ano din, floral din. Wala siyang nakalagay kung anong scent to. Basta cosmeto food lang. Ayan. So, packaging niya may floral din siya, pero wala ding ribbon tsaka tag. And last 3 na lang. The next one here is this Lily of the Valley, Jasmine of Cedarwood, and Honeydew Green Tea na body lotion siya.
So, ganyan siya. Ang cute niya. Parang para sa mga yung mga teenagers na mga pwedeng pagbigyan ng mga high school, yan. Pwede nito sa mga college girls. Kasi, at least everyday, di ba, makapagpalit-palit sila ng lotion nila. Tapos, meron na, kahit wala siyang tag, may na siya dito, to, tsaka from, na parang box na siya dito. So, tapos, maganda din yung packaging niya kahit hindi mo na siya balutin. Cute din. And last two that I have here is this one. Fresh Lavender Shower Gel na 500 ml siya. Tapos, ang nagustuhan ko dito, ito nga, itong ganyan niya. Hindi siya nakikita. Ayan. Ito. Kasi, ang cute niya. Tapos, pwede mo pang gamitin itong, pag naubos mo itong shower gel na ito, diba? Pwede mo pang gamitin ito. Tapos, ang cute-cute niya sa bathroom na ilalagay. Tapos, may ribbon na din siya. Tapos, may tag na din siya. Actually, lahat sana nang bibilhin ko. Mga ganito, kaya lang, limited lang yung scent na meron sila sa SM Rosales. So, I opted to the boxes na lang na ang packaging. Tapos, hindi din kasi ito naaamoy kasi nga, naka-seal. So, hindi ko sure kung mabango siya. Kung ayoko kasi yung scent, ayoko din ibigay. So, ayun. Hanapin ko yung nababagay dito. And the last one that I have here is this. Ang cute-cute talaga ng packaging na to. Ito yung pinaka-cute na packaging. Pero ang laman lang niya is yung Lush Carnation na lotion. Tapos, meron siyang net na yung pang scrub. Tapos, yung niya, yung packaging niya, yan yung pa-cone siyang ganyan. Tapos, nung nakabili na kami lahat nito, dun kasi sa may outer part siya, dun sa SM, ko binili to na sa Watsons. Tapos, pagdating ko sa department store na Watsons, madami pa pala silang stock doon. Tapos, may violet sila, ganyan. Tapos, meron pa atang green. Sabi ko, hindi po ba pwedeng ibalik namin yung or ipalit namin yung mga binili namin dito na Ava. Sabi, hindi daw pwede. Dapat daw. Dapat daw yung doon lang din sa pinagbilhan namin. That time, nailagay na namin sa sasakyan yung mga binili namin kasi nga ang bigat. So, ayun. Ang price ng lahat ng to, para siyang 99 each. Tapos, pag bibili ka ng 3, magiging 279 lang siya. Tapos, sabi ko, o, di bilhin na lang tayo ng 53 set. So, 53 na 1 set. So, bale, kumuha kami ng 4 sets na 53. So, nakakuha kami ng 12 na tig 279. So, parang 1,000 plus lang yung bili namin dun sa 1,116 na ata yung bili namin dun sa 12 na yun. So, sobrang saya lang. Kasi kahit, diba, kahit mura lang yung gift na to, at least, ang chic niya tingnan, tas elegant pa siya yung mga packaging niya. Tapos, alam mo talagang magugustuhan ng ibang tao. Meron din silang paper bags and gift wrappers na magaganda din. Ito yung yung gift wrappers nila. So, red things like this lang naman. Very simple pero shiny naman siya. Bali, 6 na ganun. Kasi nga 12 pieces yun. 6 na gift wrapper and 6 din na paper bag. But I already used the 2 paper bags here. Binigay ko na kaninang exchange gift. And of course, they also gave 6 na cards from 12 cards from Watsons. Ayan. So, yun. Yun lang. Yun lang yung haul ko. Wala nang laman yung 3 bags ko. So, I hope you enjoyed kasi hindi ako masyadong makapagsalita. Ang sakit talaga ng lalamunan ko. Parang dry na dito ko. So, kahit na gano'n, sana entertain kayo. If not, and then comment down below. Ayun, so, if you have any gift suggestion pa, kasi we're still on the hunt sa mga ibibigay namin pa din sa iba. So, please comment down below where I can buy those things. Kung may online shop, mas gusto ko na yung online shop kasi wala na talaga akong time na magpunta pa sa mall or anything kasi na talaga, hectic na yung schedule namin sa duty kasi nag-leave na ako for 1 week for the New Year. So, ayun. So, if you have an Instagram, please follow me in my Instagram at lorealjoy. I will just put all my links down below and I'll see you again in my next video. Bye!